Hello guys, isang magandang hapon ulit. Ngayon meron na naman akong gagawing mas actually guys, ito laryngoscope. Ayan. King Vision laryngoscope. Okay guys, ito guys, itong problema ito, walang power daw. So dinala dito sa akin. So walang power. Ayan guys, King Vision laryngoscope, video laryngoscope. So wala na power. Tingnan natin. So ayan, walang power guys. Turn on po yung ano niya, yung power on niya, button niya. Wala, kaya mag power. So ayan, walang power. So sa napasin ko guys, dito tema yung battery niya, corrosion ang nangyari. Common na problema to guys sa mga machine na battery operated na bihirang ginagamit. So kumbaga ano lang siya, yung hindi sa usually ginagamit sa araw-araw. Pag may intubation lang, saka nilang gagamit to. So kaya ang payo ko lang sa mga user or sa mga technician din, sa user to usually, after nung ginagamit nito sa mga pasyente, kung hindi nyo gagamitin kinabukasan, so mas maganda guys kung tatanggalin nyo yung battery. Kasi tinan mo to, kinain na yung ano dun sa loob, corrosion. So kinain yung corrosion nya, may corrosion dito sa ano, sa ano nya, palagayan ng battery. Kaya tatanggalin ko siya. Video lang. Assistant director, di ko alam. Dito sa office. Wala. Dito na lang sa tracking niya. Meron natin. Ah. Kulang na lang sa... Malapit na yan. Malapit na yan. Maybe after 1 day, 2 day, 3 days. 1 day, 2 day, 3 days. No problem, not active. But you have salary. So yun guys. Kailangan mo to guys, linisin mo lang. Brush. Ito muna ako ng brush. Ito. Meron kang panglinis na corrosion remover. So ito guys, ang gamit kong pangtanggal lang ng corrosion. Ito. So ang gagawin ko, i-sprayhan ko lang to. Babrasin ko ngayon siya. Tapos meron akong steel brush. Ang mas maganda pantanggal guys, steel brush, para matanggal yung pinaka parang acidic, acid doon sa pinaka ano. Binabrush ko yan ng steel brush para makita mo malinis talaga. Kasi mahirap yan guys, hindi basta-basta matanggal ng brush lang yung toothbrush. Kasi kailangan mo dyan matanggal yung corrosion, kasi magkakaroon ng walang contact. Magkakontak yan. Sabi ng user, nagpalit sila ng battery. Pero ganun pa rin guys, hindi pa rin nag-power. So nung nakita ko nga kasi dito, puro corrosion yung pinaka-connector niya. Ayan o. Malinis na. Yan, dapat yung makintab. So malinis yan, dapat walang corrosion. So ngayon, magpapalit ako ng bagong battery guys. Ano yung bagong battery? Ito. So meron akong bagong battery. So alam ko, sigurado ko ito bago. 1.5 ang boltahin nito. So kailangan ko i-check pa rin yung battery ng meter. So ayan o. So meron siyang 1.2, mababa na natin. 1.2. 1.4. 1.4. So
kung paano. Kukuha na ako ng bagong battery, guys, para sigurado. Ayan guys, kumakaw ng bagong battery. Fresh from the box. So, energizer gamit ko. Triple A battery. So, yun. Ito mga gamit na yan. Pero pwede pa guys, 1.2, 1.4. Pwede pa yan, pero mas maganda, bago na lang. So, bago yan. Matigas ang baterya. Yan. Ito guys, bago na to, bagong bukas. So titinan ko lang sa kung ilang voltahe yung isang battery kahit bagong bukas. Kasi minsan may mga stock. So ayan guys, 1.5. So 1.5, okay. So okay na yung baterya, bagong to. So 1.5 muna tayo guys. Kaya guys, ito kasi minsan pag paglagay ng battery, may polarity to guys. May polarity yan, hindi mo basta-basta pwedeng lagay ng battery lang ng baliktad. Kasi ang problema nito guys sa machine na to, wala siyang symbol, wala sang positive, negative, walang ganun na makikita ka rito. Pero obvious naman na nandun yung sa dulo, yung pinaka ano, positive yun. Itong mga to, positive yan. Yung may spring, usually yan, ito, negative yan. So ngayon guys, ilagay ko na yung battery. Kung magpapower ba siya, kasi kung hindi pa siya magpapower, bubuksan ko siya. Titinan ko yung power, ano niya, board. So sana, yung baterya lang ang problema. Kaya, ito pala guys, dapat, ito ganyan, hindi pa nakabaon yan. Ipipress mo ito ng todo. Kasi ito rin yung tinatawag din sa akin minsan ng user, yung RT. Hindi daw mailagay yung baterya. Matigas kasi ito guys, kailangan ipress mo ng, ano mo, yan, kailangan may sound na tuk, manon. So ibig sabihin, lapat na siya. Tapos ito naman ulit, positive ulit yung nasa dulo. Ayan o, may symbol yan na positive. So, doon yan. So, ganun din. Kailangan may sound din yan. Ipipress mo to ng todo. Kasi hindi mo rin, ayan o, hindi mo masasara yan pag hindi mo na ipipress ng todo eh. O. Yan. Kailangan may sound na ano yun. Talagang dikit na dikit yan. Ito naman guys, negative. Ito naman, negative yan. Oh yan, sounds coming. So pag hindi yan naayos ng pagkalagay ng battery guys, hindi mo ito maisasara. Hindi ito mailalak, hindi ito papasok. Ngayon pag swak na swak yan, nakapasok yung baterya, sandali lang sa isasara. So ayan na oh. So, ipapower ko na siya. Ayan. Ito yung power button sa back, sa likod. Ayan guys, oh. Nag-power na siya. So, meron siyang raster. Merong raster siya, pero wala pa siyang ano, camera kasi. Wala pa siyang blade. Yung camera niya, blade. So, wala. Lalagyan ko muna siya ng blade. Patayin ko muna siya ulit. So, bigyan ko siya ng disposable blade. So, meron ako dito. Blade. So, ayan guys. Ito yung blade niya. Ito yung laryngeal blade niya.
So may guide naman to, sandali lang ilalagay. Ayan. Ito may size yan guys, yung blade nya. May size yan. Na ito number 3. So ayan guys, dapat yan swak na swak, kasi pag hindi rin swak yan, hindi rin yan mag wala rin ano yan, video, kahit may power pa siya. So ayan guys, power ko na siya ulit. Oh, ayan guys, oh. Okay na siya. So ang problema lang talaga niya guys, sa totoo lang, yung corrosion ng lagayan ng battery. Ayan o. Kasi kung hindi mo siya lilinisin pag nag-corrode yan, akala mo kasi okay pa rin siya kasi maliin, ano naman, pero meron niyang mga corrosion na hindi nakikita. Kailangan mo ng brushin ng steel brush para mag-contact yung baterya. So ayan guys, oh. Okay na siya. Gumagana na siya, may power na siya agad. Yun. Ayan. Ah, may power na siya. So, yun lang guys, ang ano ko, ang payo ko lang sa inyo, yung mga may mga ganitong klaseng machine na battery operated. Lalo na pag hindi siya rechargeable. Kung rechargeable guys, okay lang. Kung rechargeable na battery, okay lang, sang huwag mong tanggalin. Pero pag mga disposable na battery na hindi siya pwedeng i-discharge, i-recharge, kailangan mo siyang tanggalin pagkatapos gamitin. Yun lang, kasi minsan nakakalimutan mo, 1 week, 2 weeks nagkakaroon ng naiwanan mo sa ano, okay, a month, nakalimutan mo na siya. Ang battery kasi nag ano to, meron tong mga liquid, maglalangis siya, nagliliquid. Yan yung nagkokorod dun sa mga battery connector. Kaya pag nasira yon, wala na. Kailangan mo nang magpalit ng mga connector. So yan guys, ito, okay na siya. Ganun lang. So hindi ko na siya bubuksan kasi nagpa-power naman siya. Pero kung guys, kung hindi pa rin siya, nalinis mo na, nagbalik ka ng bagong battery, naglinis ka na siya, nalinis mo na yung mga connect contact ng mga battery niya, tama yung pagkalagay ng mga position ng battery, positive, negative, katama yung position na pagkakabit, pero wala, ayaw pa rin mag-power, ito guys, susukatin mo itong voltahe dito. Ganun ko lang. So, dito malalaman mo kung mayroon siyang power. Ito, itong contact na to, yung positive at saka negative. Ngayon, susukatin mo yan kung meron kang makuhang mga, may makuha kang voltage dyan na 4.5 volts, o kaya 5 volts. Kasi tatlong battery yan, times 1.5, mas mga 4.5 na. So yan, simple lang naman to, power on mo siya. Pag hindi siya nag-power guys, ibig sabihin, wala kang supply. So, ngayon, susukatin mo ngayon yan dito yung ano yan, yung dito yung connector na to. Ayun. Yung positive, negative. Ito yung positive. Ito naman yung negative. So, dapat yan, meron kang mga 3 volts. Ayun o, guys, meron siya 3. Ayan na, meron siyang 3 volts. So, nag-drop siya ng 0.5. So, ayan na guys. Dapat may voltahe ka dyan na masusukat na 3 volts. Kasi ito yung positive niya. Ito naman yung negative niya. So, yun lang guys sa mga pag wala pa rin siyang power guys na, kung wala pa rin siyang power, kailangan mo nang buksan to. Titrace mo na yung board. Bakit ayaw mag-power yung board? Titi-check mo na yung pinaka main board niya. May main board to na maliit sa loob eh, pag binuksan mo. May main board to. So, yan lang guys. Ang pinaka solution na pag okay naman yung baterya, so, okay naman yung baterya niya, tapos ayaw pa rin siya mag-power on, ibig sabihin yung guys, yung mismong board na mismo, kailangan mo nang buksan tong unit na to. Kailangan mo nang buksan to. Kaya pag magbubukas ka nito, tatanggalin mo tong ring na green o pink.
Tanggalin mo yan. So ito guys, ayun o. Malinis naman. Maliwanag naman siya. So ang problema lang talaga, nagkukurod yung corrosion lang ng baterya. At saka yung baterya itself, mababa na yung voltahe niya. Kaya pinalitan ko siya ng bago. Yan. So now it's gumagana na siya. Yan. Okay guys, sana mayroon kayo natutunan ulit sa mga sa video ko ulit. Meron na naman tayong konting nalalaman, o sana may nalalaman kayo ng konti. Sana makakatulong ako sa inyo. Sharing is caring nga, sabi ni Easy Works. Okay? Bye-bye.